O ang galon, galon sudlag tuba, sa isinta ang galon, tag-30 ang tunga, pulutan ilaga, galooy sa baki, gikulatag butiki. O ang galon, galon sudlang tuba, sumsuman ilaga, kilaw ang katunga, kaloy sa baki, pati na ang yatot, giresling sa butiki. O yung galon, nilagyan ng tuba, sa 60 ang galon, tag-30 ang gitna, pulutan ay daga, kawawang palaka, binugbog ng butiki. O ang galon, nilagyan ng tuba, pulutan ay daga, hilaw pati gitna, kawawang palaka, pati na ang daga, binugbog ng butiki. O the galon, galon pot coconut, the 60 the galon, the 30 in the half, the eating of the rat, the mercy of the frog, and the fighting the lizard. O the galon, galon pot coconut, daan ko freshing rat, the mercy of the frog, including with the rat, and fighting with lizard. Ang galing, galing ko sumayaw, galing ko gumalaw, galing ko sumayaw, galing ko gumalaw, galing ko sumayaw, bibo gumalaw. Galon sudang tuba, sumsuman ilaga, hilaw ang katunga, kaloy sa baki, pati na ang yatot, girisling sa butiki. 1, 2, 3, go. O ang galon, nilagyan ng tuba, pulutan ay daga, hilaw ang gitna. O ang galon, galon sudang tuba, sumsuman ilaga, hilaw ang katunga, kaloy sa Katawa ba? Katawa. O ang galon, galon sudang tuba, sumsuman ilaga, hilaw ang katunga, kaloy sa baki, pati na ang yatot, girising sa butiki. O ang galon, galon sudang tuba, sumsuman ilaga, hilaw ang katunga, kaloy sa baki, pati na ang yatot, girisling sa butiki. O ang galon, nilagyan ng tuba, pulutan ay daga, ilaw ang gitna. O ang galon, galon yan tuba. O ang galon, nilagyan ng tuba, pulutan ay daga, ilaw ang gitna. Padayon. Padayon, magsambahan. Chambahan tayo ng chambahan. 1, 2. O ang galon, nilagyan ng tuba, pulutan ay daga, hilaw ang gitna, kawawang balaka, pati na ang
Buwang galon, nilagyan ng tuba, pulutan sa daga. Dagalon. Dagalon, galon put coconut, daan kong fishing rod, immerse in the frog, including with the rat. Dagalon, galon put coconut, daan kong fishing rod, including the Dagalon, galon put coconut, daan kong fishing rod, including Daan ko freezing rat. Daan ko. Galon, galon put coconut. Daan ko freezing rat. Including rat. Galon, galon put coconut. Daan ko freezing rat. Daan ko day. Ako nag-quack. Masya. Masya. Di na kasi, di ba? Balik. Ayan.